Ano-ano po yung mga requirements na dapat nyong dalhin kapag nag-claim po kayo ng food voucher o food coupon po doon sa school o sa barangay na pupuntahan po ninyo? Ganito lang po yan. Ang isasabit nyo po sa kanila is yung school ID na may year 2019-2020. Hindi po kayo pwedeng mag-submit ng ID nyo na 2018, 2019, or 2017, 2018. Ang isasabit nyo po na ID is yung 2019 at 2020. Malamang may magtanong na nawala po yung ID ko, na snatch po, na nabaha po kami, na ano po, na ganyan, yung etc. etc. Marami kayong mga itatanong na ganon. Pwede nyo po ipasa is yung library card nyo or yung library ID, kasi minsan naglalagay din po ng date doon kung kailan nyo siya pwedeng gamitin. So may magtatanong na naman, paano po pag wala po kaming library ID, wala po kaming library card? Ang ipapasa nyo na po is yung inyong yung birth certificate o yung NSO o yung PSA ng inyo pong mga anak. But, original copy po ang ipapasa nyo sa kanila. And then, ito pa po. Yung ipapasa nyo po na ID o yung ipapasa nyo na NSO or PSA or library card ay isusurrender nyo po yun sa mga namimigay po ng food coupon o food voucher. Oops! Malamang may magtatanong, bakit namin kailangan isurrender? Huwag po kayong mag-alala. Dahil lahat po ng ID na ma-isusurrender nyo sa kanila o sa amin po ay ibabalik po namin sa mga principal ng school po ninyo. At kapag ka okay na po yung sitwasyon, wala na po tayong COVID, wala na po yung virus, ibabalik po namin sila sa principal ninyo ng bawat school. At pag nagbigayan na po ng card, diba, magbibigayan na po tayo ng card sa May, o kaya darating po yung brigada eskwela, may kukunin natin yung mga cards ng ating mga anak. Isasauli po yun sa inyo. Okay, maliwanag na po ha. Sana po naunawaan nyo po yung mga requirements na kailangan nyo pong dalhin sa pagkuha ng coupon po ng inyong mga anak. Magulang po ang kukuha. Okay, naunawaan po. Hi sa mga viewers ng KURTV, more power po sa inyo. What's up mga TV Nanics? Welcome back to my channel, and for our today's vlog ay ngayon na nga po ang pinakahihintay na pagbibigay ng food voucher o food coupon sa bawat public school students ng Pasig City. Okay, pero bago nyo po gamitin ang food coupon na ito o food voucher na ito, meron lamang po kayong apat na dapat tandaan dito. Number 1. So ito po siya. Number 1. Maaari nyo lamang gamitin po ang food coupon na ito o food voucher na ito sa Pasig City Mega Market, Mobile Palengke, at sa ilang talipapa dito po sa Pasig City. Hindi nyo po siya pwedeng gamitin na pamili sa Liana Supermarket, sa FCM, sa JNITS, at sa SNR o sa iba-iba pa pong mga gusto nyong pagbilhan. Ito po ay accredited lamang sa Pasig Palengke, Mobile Palengke, at sa ilang talipapa dito po sa Pasig City. Pangalawa, pagkain lamang po ang dapat nyong bilhin dito sa coupon na ito o sa food voucher na ito. Kaya pagkain, so hindi po kayo pwedeng bumili ng tsinelas, ng charger, ng sombrero, ng damit, gamit ang food coupon na ito. Uulitin ko po, pagkain lamang po ang dapat nyong bilhin dito sa food coupon na ito. Uulitin ko po, pagkain lamang po ang dapat nyong bilhin dito sa food coupon na ito. Okay, pangatlo. Ang food coupon na ito ay nagkakahalaga po ng 100 pesos. So, ang bawat estudyante po ay makakatanggap ng 4 na pirasong food coupon. So, ibig sabihin, yung isang estudyante ay meron po siyang 4 na food coupon na nagkakahalaga ng 400 pesos. Ngayon, kung gagamitin nyo po itong food coupon na ito na pambili doon po sa palengke, sa Mobile Palengke, at sa ilang talipapa, halimbawa, bibili po kayo ng bigas na 3 kilo na nagkakahalaga ng 50 pesos. Eh, since 3 kilo po yun, magre-range siya ng 150. So, dahil may sobra kang 50 pesos, ibibigay nyo po itong 100 pesos na coupon, tapos dadagdagan nyo po ng legit na pera na 50 pesos. Dahil kapag binili nyo po itong coupon na ito, ay hindi na po kayo susuklian kung may sosobra pa po o kung may sosobra kayong bibilhin. Diba? O kaya naman, so 100 pesos tapos 50 pesos para po yun ang ipangbabayad nyo sa pambili ng 3 kilong bigas. So sa panghuli po natin, kailangan po ay may pirma ninyo o pirma ng anak po ninyo sa likod ng coupon na ito o ng food voucher na ito bago nyo po ibigay doon sa tindera na inyo pong pagbibilhan. Muli, pakitandaan nyo po ang mga pamamaraan na ito na kung paano nyo po gagamitin ang food coupon na ito. Okay, para mas malaman nyo po ang buong detalye, narito panoorin nyo lahat. Hi! Para nasa langit ito sa akin. Kaya alam ka, stop lang niya ang alaga. Ano ka ba naman? Nangyayos. Nangyayos. Ano ba ako? IT ka ba? IT. Dito sa sino? Gathering. Sa ating gathering dito. Eh sa MIS, wala na yata tao doon. Ay ano na, nagketa na yata sila. Ay, isang gathering na din si Ana. Gerard na ako. Hindi na ako bukaan eh. Saka ano? Yan sa Gerard na. Ayan. Maedyan kayang buwan niya. Ako talaga eh. Hindi makakalimutan niya. Ako pa ba yung window? Tama. Nakuha ng ano eh, no? Ay, ano mo? Ano mo? po tayong klase, 200 pesos naman. Madali naman pong makita kasi kulay red yung 200. So, pero the same pa rin po, ang total po ay 400 pesos pa rin kada estudyante. Pwede po kasing isang 200 tsaka dalawang 100 na coupon ang ang ibigay sa bawat estudyante. Ganito na po ang gagawin natin. Meron po tayong 12 trucks. Doon po yung mga na nakadepende sa schedule. Meron na pong ibibigay sa inyong schedule kada truck kung saan-saan pupunta na eskwelahan. Dinivide na po yon based doon sa lapit ng estudyante at saka yung bilang ng mga estudyante. So magsisimula po ng alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon ang distribution. Paano po ang mangyayari sa distribution? Hindi nila kailangan pumirma. Hindi kailangan ng Hindi kailangan ng ballpen. Ang kailangan po natin ay ganito. Diba, ina-advise po natin lahat na magdala ng school ID. Dalhin yung school ID. As much as possible, alam ko po tutulong tayo sa pag-distribute, pag-i-inform sa mga taga doon sa barangay. Ang ina-encourage po talaga natin ay yung mga magulang ang kumuha. Para halimbawa, 3 ang anak niya, isang magulang lang ang kukuha. Kasi kung bata yung papakuhanin mo, bukod sa napakaliit ng bata, alangan naman palabasin natin ng bahay yung mga bata. So, tapos kung 3 sila magkakapatid, alangan naman 3 pa silang kumuha. Mas mabuti na magulang ang kumuha para sa lahat ng anak niya, kuhanin na niya. Kahit elementary pa yan, kahit high school pa yan. Kahit taga Palatiw Elementary School, Rizal High School, nag-aaral yung isang anak, pwede na niyang kuhain doon sa Palatiw Elementary School. Paano po ang gagawin? Tayo, bilang tayo yung, di ba sa track, meron po yung mga mesa. So as we've said, sana 10 na meron nga akong meron nga ako ng scratch mo. Scratch ko dyan. Ito mo ba yan? Likod na. Ay, ang galing. Nag-drawing ka ba? May drawing ka pala eh. Asan ang drawing mo? Hindi yung drawing. May drawing si Ophel eh. Yung truck po, yung parang yung open na truck na magkabilaan, wing van, na pwede siyang, di ba ibinababa lang yon. Tapos, doon kayo nakasakay sa truck para medyo may distansya. Hindi po kailangan bumaba. Pwera na lang kung... Imagine nyo na lang, truck yan. Imagine nyo na lang, truck yan. So, kung kasya po sana ang 5, kasi ganito, diba susundan tayo nung pila sa baba. Kung tayo nakapwesto rito, may nakapila dyan. Yung nakapwesto rito, may nakapila dyan. So, kailangan may 1 meter na distance. Kaya tayo, sa loob ng truck, hindi rin tayo pwedeng magtabi-tabi. Kasi pag ako nandito, tapos si Ophel dito pumwesto, may pipila dyan. E di magkatabi na yung nandun. So, bawal yun. So, ang nire-request natin, ganito. Kaya ganyan yan. Kung kasya ang 3 na may 1 meter na distance, or kung kasya ang 4 sa truck na may 1 meter na distance, gagawin natin 4. 4 siya, 4 dito, may mga silya. Ang bawat truck po may dalang 200 na monoblock chairs. So, ihilera rin po yan. Biseyo po ang gagawa nun. So, sila po yung kukuha nung truck. Sila rin po yung kasama nung truck pagpunta dun sa area. Sila rin po ang mag-in-charge nung physical setup. Yung biseyo. So, gagawin po nila yan. So, may truck, mayroon po dyan nakahilerang mga silya. Kapag ka may mga magulang pa, nalampas pa dun sa silya na naka ang Biseo po ay sila po yung magme-maintain ng social distancing ng mga tao. So, paano ang gagawin? Kapag nandiyan na, nakapila na sila, para po tayo'y mabilis, wala nang hanapan, wala nang, meron kayong hawak na listahan, pero hindi nyo na muna po yon gagawitin habang nagbibigay kayo ng food coupons. Paano po ang gagawin? Kaliwaan na lang po. Meron kayong bag, may ipoprovide sa inyong bag, yung Pasig na kulay, ano, parang katsa na bag. Meron pong ganong bag na ipoprovide sa inyo, doon po ilalagay yung ID. Kukuhain yung ID. Hindi po. Hindi na po ibabalik. Dalawa ang titignan nyo sa ID. Una, pangalan ng eskwelahan. Kasi baka mamaya sa kainta nag-aaral yun. Tapos, kukuha dito sa atin. So, pangalan ng school. Diba? Una, pangalan ng school. Kung halimbawa, Palatiw Elementary School ka, dapat Palatiw Elementary School yung ID. Ikalawa, school year. School year 2019-2020. Yun lang po yung dalawang titingnan. School year 2019-2020, pangalan ng eskwelahan doon sa ID. Tapos, shoot na doon sa bag. Bigay ng 400 pesos na worth ng coupons, alis. Ganun lang. Okay. Pagka nawalan ng ID, problema yun, di ba? Kung may library card, mas okay. Kuhain nyo yung library card. Ganon. Pero pag wala pa rin, birth certificate. Ngayon, tanong, birth certificate, alam mo ba na estudyante yun doon? Eh, birth certificate yun. Ite-text nyo ngayon yung pangalan. Eto, iti-text nyo kay Edwin. Meron po kaming ipoprovide mamaya na photocopy. Sir Edwin. Nandun yung telephone number tsaka yung pangalan ni Edwin. Si Sir Edwin po, siya yung naka-station dito sa HR. Kasi nasa kanya ang master list ng lahat ng estudyante ng buong Pasig. Siya po yung may hawak. So sasabihin nyo lang, halimbawa, walang ID. Sabihin nyo, estudyante daw siya, Rizal High School, grade 10, section ganito. Kasi mahihingi nyo naman yun eh. Grade 10, section ganito. Pero ibang pila yan ah. May ibang pilang nakadesignate dyan. Yung mga coordinators, paki-ensure yun na may isang pila para sa ganun. Yung mga walang ID. Yung mga nawalan ng ID. Basta kayo po, yung mga regular na nandito sa track, para yan sa mga may ID. Mas marami yun eh. Yung mga may ID, tapos mabilis lang na transaksyon. Matatagalan lang talaga ang transaksyon kapag walang ID. Pero, kung yun ay high school. Ang elementary po, ang master list ng elementary, ibibigay sa inyo. Halimbawa, Pinagbuhatan Elementary School, nandun ka sa Pinagbuhatan Elementary School, ibibigay sa inyo yun, yung Pinagbuhatan Elementary School. Ang hindi lang po ay, usually kasi diba yung Rizal High, sa iba-ibang barangay sila nag-aaral. Yun lang, tapos nawalan sila ng ID. Kung may ID naman, walang problema eh. Pag may ID, kuha pa rin, bigay ng coupons, wala tayong problema. Ang problema po natin yung, hindi taga doon sa barangay, tapos nawalan siya ng ID. Yun lang po kailangan pang i-text. Yun po yung kailangan i-text kay Sir Edwin. Para i-check niya kung estudyante nga po. Siya po yung mag-verify. So, kaya po yung number niya ibibigay namin sa inyo para po pwede nyo siyang ma-text. Okay po? So, ganun po yung magiging sistema natin. Ngayon, bibigyan po namin kayo ng alcohol. Bibigyan din po namin kayo ng face mask. Meron na po kami naibigay na alcohol dati, di ba po? Tapos meron na rin pong face mask. Kung meron pong mga karagdagang kailangan, Ipoprovide po yun. Oh, ang galing na talaga sa ano eh. Hi! Ay, wala pa ba dito sa akin? Hi! Hi! Good afternoon, everyone! This is for you, Pasigueños, especially those studying at the public school. This is all for you. From the city government of Pasig, from Mayor Vico Sotto, from the city council, and to all the, you know, the employees out there. Yeah. Nandito silang lahat para po, in English, they are there. Sa ilang ganyan po yung ginagupit niya? Yeah, we're actually, ilang mga student ng Pasig? In English? In English. Yeah, approximately we are cutting this for about 20,000? 220,000? No, that's big. Yeah, for every student, you know, studying in public school, you are going to receive 4 coupons worth 400 pesos. Yeah. How many public schools will you deliver? Public schools in Pasig? Yeah. Please call the owner. For this month. Papisado pero... Para po sa inyong lahat, mga Pasigueño, mga nag-aaral. I don't understand you. Public pang mahirap yun, hindi nag-English. Joke lang. Boy, totoo ba yan? Naka-record ka lang. Totoo ba yun? Hihilera ka sa mga bakla nakakulo. Ah, yes! Hello, Pasigueños, yes. For every student, you're going to receive 4 coupons worth 400 pesos. And you can change it or buy this coupon to the Talipapa. What do you call it, Talipapa? Small market. Mini market. Yeah, this is all for you from the city government of Pasig, initiated by our city mayor, Mayor Vico Sotto, and of course the city council, together with this very industrious employees from the city government. Bye! Bakit nag-bye ka na? Okay na, tapos na. At yan pong muli ang mga huling kaganapan sa amin pong paghahanda sa food voucher o food coupon na ipamimigay po natin sa mga public school students ng Pasig City. Marami pong salamat sa inyong panonood. See you all next time dito lang sa KURTV. Please don't forget to like and subscribe.